Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Grabe! Grabe ng pangangailangan to talaga, Mara Tonee. Ibang klase na, sunod-sunod, multitasking. Ang dami mga sinasabi, sunod-sunod. Give me a break. Teka nga, tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Habang nagsiselfone, tapos ayan, nangungulangot pa. Ang dugyot, ha? Kapag kaganitong mga oras, pakisabi dyan sa nagsiselfone na yan, pakilakasan ng radyo, dali. Oras na para masubukan ang ganda ng boses ng paos na kagaya ni Mara Tonee. Anyway, it's a happy Tuesday, Gabisyo. Ako pa rin to, yes, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nito. Trip lang. Ayan ang sinasabi ko sa'yo, ha? Kahapon, kukuya-kuya-koy ka, be. Tapos ngayon, nagmamadali ka. Ha? Kasi kahapon naman, ba't naman kasi relax ng relax? Hindi porket Monday, ayan, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Di mo alam kung anong uunahin mo kutkutin, yung bang kulangot mo o yung puwit mo. Ay nako, habang medyo haggard ka dyan. Tingnan mo nga katabi mo, dali. Tingnan mo. Pakikulbet, dali. Sabihin mo, huy! Bumangon ka dyan, be. Huwag ka munang tutulog-tulog. Tandaan mo, hindi ka pa mayaman. Anyway, alam ko naman today is Tuesday. Malamang kapag ka Tuesday, yan na naman, saksakan na naman ang mga gagawin natin, be. Ano ba naman to? Ang hirap talaga kapag ka alipin ng salapi. Anyway, ako pong inyong makakasama at makakapagdaldalan. Ngayong hapon, 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Teka lang, bago ka... Mamaya mo na siya i-chat. Sasabi ko sa'yo, alam ba ng asawa mo yan? Ay, tingnan mo, naghahanap ka pa ng bibilin sa Shopee. Mamaya na, be. Wala ka namang extra pera para dyan, be. Dito ka muna, tumambay ka, huminga-hinga ng konti habang umiinom ng malamig na tubig. Pampabawas stress, pampabawas init ng ulo, kasama mo pa rin ang babaeng mahilig tumakbo. Well, habang naghihintay ka dyan, teka lang, relax lang ng kaunti. Tamang hinga-hinga, breathe in. Ang daming bara ng ilong ko, ano ba yan? Breathe out. Sarap. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.